girls. We're gonna go surfing. Ayun si Kuya Janes. Our instructor. James. Ganda nun, no? Ayun, ganda. Tsaka yun. Ayan, surfing tayo today. At hindi kami marunong mag-surf. Kaya training muna tayo. Oho, diba? Nice. Yan. Ayun yung cloud na. Ayun. There. Haba. Wala si Joy dahil may sakit siya. Masakit ang tiyan niya. Parang baby. Ang baby. Oo, yung parang mag-uwa ka pala. Narinig ko mo. Alam ko lang. Kuya sa akin nakaharap. Si Kuya nagtatakip ng mukha. Sa akin ko nakaharap eh. Ayan na, are you? Masama yun siyan, Kuya. Call of nature. Tuturuan tayo ni Kuya mag-surf kung paano. Ang dami doggies. Doggies. Opo. Sayang naman. Ah, doon. Hindi naman maganda yung kuha ng nakaganon. Ikaw yun wala lang na ganun ka na. Mas maganda yung kuha ng iba. Tapos ang hirap ang tanggalin mo. Madali lang. Madali lang. Iyaano mo lang, ipupush mo lang. Baka sakaling maibalik. Excited na ba kayo? Are you excited? Yes. Excited? I came for this. You came for this? Kinakabahan ako. Yun na, I want the yellow one. So, first step naman yun, no? Pag pag nahulog kayo, wag lang kayo mag-dive. Tagalog. Parang, Yes, ganyan, no? Kasi mababa. Ano lang, kung pwede lang, balik lang kayo upo sa board. O yung parang, paano lang nakasapulog. Hindi yung talaga yung... Huwag mauuna yung ulo, Kuya. Wala. Dahil maraming bato. Pwede lang kayo upo, balik sa board. Pero okay lang yung slide kayo, yung parang magandang magkahulog. Okay lang yun. Gaano siya kababaw, Kuya? Sobrang... Dito lang. Pero hindi naman kayo doon, hindi kayo side talaga. Oo. Kasi baka naman pagkaduguan na kami pag... Sige na, tuloy mo tag. Ikaw ang tag. So ano ka? Sandwich ka ba? Air. Sandwich ka. So ganito yung... Okay, ma'am, balik ka, ma'am. So yung lace ito, sa rice mo yan. Ma'am, dito, ma'am. Okay. Tapos pag sabi ko kayo, dito ka rin mag-push up mo, ha? Oo. Sabi ko ready, dito yung kamay. Oo. Yung una yung kanan, ganito. Tapos harap mo yung isa. Okay. Dapat mo. Oh. So uunahin talaga yung... Oo nga naman. Yung kanan kasi yun yung dominant mo na paa. Sige, sige. Pag tayo mo, bend na lang yung Ready, ganun. Oo. Huwag mo na, pusap po. Paano pag malalaglag, Kuya? Ganun. Di kung Matumba. Yung tuhod ko. Talon lang, ganito lang. Ganito lang. Ah, ganyan lang. Dito lang. O kaya sa unahan. Side. Basta dapat yung paa yung mauuna. Huwag ang ulo. Okay lang yung likod, okay lang. Sabi lang sa ulo. Basta Oo. huwag ka lang mag-dive. Oo po. Position mo. Mag-dive. Oo. Sakto yung ano ko. Kung hindi ka malagdag, pwede ka rin balik. Ibahin natin yung tayo. Hawak ka sa board, ganito. Tapos uupo ako ulit. Tayo, walang yung ko. Ayun lang, kayo right-handed.
Lahat kayo right-handed. Dito, medyo okay pa kasi hindi madala yung Right. Okay. Laktado. Galing ah, galing-galing doon. Tapos pag... Okay. This is the real deal. Doon siguro sila dadaan. Punta na kami sa pagsasurfan. Oh, dyan tayo dadaan? Mababaw lang siguro yan. Feeling ko. Kuya, saan pwede iwanan? Dala. Dala. Doon oh, doon tayo sa kabila eh. Nandun tayo. Ay, hindi, doon tayo. Doon tayo sa may wave. Lalakad tayo sa body of water. Ayun, doon. Walk. Ang dagat. Punta tayo doon. Ito, doon, surfing area. Excited akong kinakabahan. Kuya, kaya mo pa? Sorry naman, tamad magpadel ang tinuturuan mo. Kasi di ba Kuya McQueen, favorite student niya ako. Ano masasabi mo dahil kinat-short mo ang ating pagsasurf dahil? 5 minutes. Okay. You did it. You did it. Bye, Kuya. Doon na lang kay Kuya Janes kami magbabayad. Sige. Wala tayong picture sa surfboard. I mean yung drive. Ay, So guys, house surfing? Fans. Fun. Wala na ba yung lipstick? Wala ka na lipstick, may lip liner ka na lang. Ang 1 hour, kulang pa kasi yung pagbalik mo, pag malayo yung na-ride mo. At saka nakakapagod siya actually. hindi ako Ang sakit ng balikat ko eh. Tamad ako Pero ang magpaddle. saya. Ang saya niya. Spoiled ako At saka ang maganda doon, nakatayo tayo. Ay, sige, Ang saya namin. Spoiled ako kay Kuya McQueen. Kasi Yay! hindi na ako pinagpapaddle. Very nice, very Yun good yung surfboard ko. color surfing. Yellow. We enjoyed. Super enjoyed. Must try. Ako. Galing-galing nilang magturo.
Sulit yung bayad. Pero iba yung turo nila sa turo. Walking to the souvenir shop. Lakad tayo paakyat doon. Tingnan nyo kung saan. Bili tayo souvenirs. Saan ba balikan? Hi! Injured ba? Na-injured ka ba? This is our... Yung sugat ko pa rin nung ano. Kalampakan. Buset. Hindi man lang natin na-experience yung swimming pool. Ay, doon sa may isip mga ano. Dalawang Swimming hakbang ka na nasa kabilang dulo. Grabe naman. Pero naman, Can I make tubog here? oh, tumubog pa yung isa. Yeah! I won! Di ko pa nababrown. Kasi ano siya doon? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga... Ayan na, babay na sa Siargao. Sasakay na kami ulit. Sayang si Kuya Pogi, iuwi ko na sana. Pupunta lang siya ng Germany. Same din, ganyan din ang ano natin. Hi, Siargao. Also ensure all hand-carried items are secured under the seat or in the overhead bin. Please keep the aisles and exit free from obstruction. Remember to leave all carry-on items in case of emergency. In compliance with civil aviation regulations, cabin crew will be taking their seats in preparation for takeoff. We will attend to your needs as soon as the fasten seatbelt signs are switched on. Thank you. Beautiful life 난 너의 곁에